Wala, saan? Ako ni. Loko, may mali. Nasibing ko, hindi lang. Bukit ka, boy. Alam na to. Kasih ka lang. Hindi, nakasih ka lang. May natulong ka pa nga. Ay, kaya kan. Talaga doon dito. Kaya natulong mo. Dali mo. Kevin. Ayo boy. Biar kau. Betul, kita meniman. Ayo boleh. Jangan kalau. Sige na. Okay, sige. Ano pinapinan ko ng tao? Yo. Wah, ano po rin? Kaya sa mga ani. Kat. Lugawan. Yun siya. Patakin ba? Boss ha? Dito na pakita.
pare ah. Kamang kaway, kami lang ka. Okay ka lang kaway, tabi mo lang ada ni Malay. Travis! Travis! Isam! Ano tawag Travis? Tiara, Tiara, presiden may presiden tatay. Ya mau muna presiden ni paano gagawin natin yun? Video, display. Tapos, Diyos ka tayo. Presiden? Ay, presiden nila. Oh, tapos presiden. Nila pala mo, presiden mo. Nila pala mo. Tapos mo kasi video. Wala yun. Kasipin, saan mo siya masabira? Kami balong. Ang ano balong? Ano siya mapira ka? Wala ba? Wala, kaya nga konti. Ganti, yaman ba? Presiden. Ganito na yun. Yan, kami na video. Walang gilinan doon, ito yung gano'n. Tawad mo. Ilaw ko lang ito. Kasi piyari ko sa mga. Kalis mo. Ilaw ko. Karena ko lang bala. Pero, yan din. Yung gano'n. Ito sa sumagin. Kasi kinagalaw pa. Ojo, ira. Napili. Oo, ganun. Pulang ay testing mo na eh. Arawin lagi. Dan, uy. Hindi nga yung talo nung ba? Ito ka na. Hindi, hindi ba? Ito ka nung. Ito ka nung. Malilig na.
Hindi kasi limutan ko. Sakit ko lang lang. Ito rin, ang kinatag. Sakit siya. Tapalit ako ng opisina eh. Ay, Ben. Ben. Hey, boss. Ano? Ganito lang mata. Hindi naman ang lato lang yung kasi dito. Ay, kulang ba, no?
yan. Roy! Halo, abang sangkat, may maliburan. Bagaimana mo, yun yun. Bujay pa ako. Wala naman, wala naman. Hala! Sapo gamutan. Saputan, sapo. Sapo na lang mo. Sapo. O, diba? Bro, rata bro, tunggu rata. Ah, taom.
yo. Asa. Quinto, maju telur. Quinto. Quinto. Pas Gonzales. Short. Ini Dora, Dora Sumatra. Yes, Cuba Dora. Aku nama sampai. Quinto. Gonzalez. 10 seconds to shoot. Di Lopez. First personal foul by Rosario. Dora tocar free. Mobile system. Gunakan Sauke. Pinto. Dora. Pasku Suriana. Soriano. Pilino. Quinto. Soriano. Pinasa kay Dora. Go, 34-29. Quinto. Pass to Quinto. 10 seconds to shoot. Pass to Quinto. Oh, pass to Lee. Soriano. Soriano primero.
Avenida. Quinto. Lihat. Lamang naman ang Southwest. Representing Anami. Suriano Pasadoya. Ito may Suriano. Pasusitino. Quinto, Dito na ba? Pasto Quinto. Quinto na. Quinto na, Marcelino. Quinto. Ten seconds to shoot. Quinto for play. Go, break now. Lalo si Kapatid. Isi na ba? Sige. Basa po. Yan, basa. Kulang alaman. Third personal foul. Bill Bennett. Third team foul. Hey. Isi na dyan, isi. Dahil mo, dahil. Para marireklamo, tabi na yung dara. Maharap ko, ano tabi mo? Maharap tingara. Seconds to shoot. Di man natin limutan. Nasa tayo.
55 seconds. Soriano Sumatera Black Design. Quinto. Protocol 33. Pasok mo mga bili, Joe. Alam, Joe. Quinto. Happy second. 15 seconds, 15 seconds. 10 seconds. 5 seconds, okay? 6 seconds. 3 seconds. Score 43. Favor Southwest. Sige, okay lang ba? Nulunod ko, okay lang. Sige, pasok mo ka mo eh. Try mo. Yun. Soriano. Soriano. Doria. Pasto Silino. Wala. Iba may Narbasa. Sumira. Wala. Silino. Veteran. Pasto Pinto. Pasto Pinto. Mabray. Pabilin mo! Ikaw yung pili mo, boss! Huwag lang bibili, ah. Soriano. Malaksa. Soriano. Tayo ka lang na. Drive na yun, sir. 10 seconds to shoot. Buta nung nadak nila pa. Ano ba sabi yun? Bonus Cristo by Shannon. Soriano. Pasadores. Jessica. Jessica, number 10 now. Take a personal foul. Silino, shot. Sama. Quinto, Master Quinto. Offensive foul by Tirel Medina. Second personal foul by Tirel. Yo, tira ka. Doria. Steal by Rosario. Bonus free throw by Rosario. Score 40-41. Take the
Quinto. Hasta quinto. Quinto. Hasta del Number 7, Rosario. That's your second personal foul. Good. 49-42, Kitchen Run. Quinto, comida. Second game, 3 enemy versus 4 Mexico. Saturday in 19 seconds. Thank you.
9 remaining, 5 minutes and 10 seconds. Score 51-6. 8 seconds to shoot. 5. Favor of Southwest. Soriano binigay sa Inquilino. Ulit binigay sa Rosario foul. Foul. Jersey number 13. Gonzalez. 30, Gonzalez. Third, personal foul. Warning for penalty. Quinto. Number 14, Second, personal foul. Hey, boy, drive, drop pass ha. Time remaining, Hey, pasa mo. Hey, drive mo. Cedino. Sa'yo, drive mo, Soriano. Perfect to shoot. Quinto, Tingin mo naman. Alis dito naman, tingin mo naman. Tingin. Video, gusto ka video? Sige, drive, sige. Ano mo na ipamasa mo? Ganun isa ang sakto. Time remaining 3 minutes and 15 seconds. Quinto. Warning for penalty. Second, personal foul, jersey number 15. Quinto. Binigay kay Quinto. Quinto ulit. Binigay kay Gonzalez. Kaya. Bumalik sa Victoria. Pagiliwa ba? Quinto. Quinto ulit ang bola. Diba na Quinto. Binigay kay Soriano. Soriano. Gonzalez, hot personal foul. Penalty. Time remaining 2 minutes and 29 seconds. Subject. Timeout. Dika. Kaya ako naman yung velocity. Kapag saya. Untuk balik ke gawat dito. Membungkuk ke barangay dari Lobe. Kenapa kamu mau putar kan?
Kapito, super by Robert Wabay. Pinadrip. Jersey number 34, personal foul. Gonzalez, number 13, fourth personal foul. Kapatira. Third quarter. Time remaining 2 minutes and 29 seconds for the third quarter. Jersey number 30, Fabian, fourth personal foul. Goal, 55. Dito. 15 seconds. Foul. Number 16. Silino. Penalty. Third personal foul. Jersey number 16. Silino. All 55. The third quarter. All 55 in the end of third quarter. Soriano turunnya wala. Approve. Foul. Penalty. Foul number 10. Penalty. Ay, tutupi atong sa'yo. Hit ka lang. Jersey number 12, Soriano, second, personal foul. Ang ulit ang Southwest. Ayun, rebound ni Nagata, binigay kay Soriano. Soriano, binigay kay Soriano. And 43 seconds to the end of the third quarter. Lamang Lejika, kasi ko eh. Tining ba rin? Ari, ito na yung piano na rin siya rin. Personal foul. Jersey number 13, Mejia. Score 58-57. Typical Southwest. Time remaining 1 minute and 19 seconds at the end of the third quarter.
Score 62-57. Narvasa. Ginawa ni Gloria. Foul! Jersey number 13, Mejia. Third personal foul. Pinati. Time remaining 32 seconds for the third quarter. Soriano, 26. Patakit na ng damit mo. Fourth quarter. Ito na po ang team na namin ng team quarter 6. Hindi makakaunan. Quinto, kumihan ito, wala. Rebound ni Gonzales. Quinto, binigay kay Quinto. Then second shoot. Rebound ni Gonzalo, binigay kay Doria. Doria. Binigay kay Doria. Gonzales. Binigay kay Quinto. Quinto, binigay kay Quinto. Foul, jersey number 10, Rosario. Third personal foul. First team foul. Time remaining 9 minutes and 18 seconds. Fourth and last quarter. Number 7, fourth personal foul. Yellow Bennett, foul. Number 25. Pilato, third personal foul. Doria, pinasa kay Soriano, kanyang ng 3.
personal foul. Fourth, bonus lang. Quinto. Binigay sa bola, binigay sa kay Quinto. 10 seconds shoot. Yan, Gigas ball. Foul jersey number 6. Jersey number 6, Gloria, personal foul. Binigay kay Soriano. Quinto, binigay kay Quinto. Ikaw ni Soriano. Binigay kay Soriano. Hindi po. 15 seconds left. 15. Soriano.
Gikas!